guys, na ako there sa akong kuan. Nangyari naman ako. Sa karon nagkuan ko sa ako ang mga gamit. Ngit-ngit kay na ako sa ilalom sa kortina. Oh. This is my I don't like to see. Ang worst talaga ito. Pero okay lang. Kabalo ko dili ko na og artista, pero ay try lang nako sa kung kung madala ba. Malay mo soon, but study first before career. Too dili ko arangan, pero may ibubuga din to. Sorry. Okay, I'm done. Then I get my towel. Oh, and ito na. This is my towel.